Hello viewers, I am Irene and welcome back to Feel Free TV. So, to all our viewers, I hope you all have a great holiday. And today, I am ready and very excited as well to visit our Cofino children. And today is December 27, so this is the last month before year 2021 ends. So I am glad to announce that the Cofino family is getting bigger. That is why one day is not enough to visit them all. But it doesn't matter. What is important is to be able to visit them all. Thank you for always supporting Feel Free TV and to our Cofino children. And now we are on our way to buy some rice and also pasalubong for the children. Keep on watching and let's do our Cofino visitation. Let's go! Sa mga nakalipas na video, napansin natin na si Anthony ay madalas nagkakasakit. Lalong-lalo na sa time nung tayo ay may Cofino Christmas party. Ito ay isang dagdag alalahanin sa atin ngayong pandemya. At ngayon, si Ate Melissa ang ating tanungin patungkol dito. Kahapon po, ma'am. Andito nyo. Andito na naman po kami. Ay, sis! Ay, sis! Andito na naman. Marunong na tumawa, te. Oo, te. Kumusta naman na po kayo? Okay lang po, ma'am. Kumusta ang Pasko nyo, te? Okay lang, masaya naman, kahit walang handa. Okay lang yan. Ang importante, te. Kumpleto. Oo. Tapos walang sakit. Yun nga, di malaking pasalamat kahit walang handa, basta walang sakit yung mga bata. Ano naman natanggap ni Anthony na te, pamasko? Ano, yung mga ninong-ninong niya, sila pumunta dito kasi hindi man po kami naglakad. Buti Binibigyan siya pinupunta mo. damit, tapos, Taga dito lang mga ano niya. ano lang yung Kapitbahay. tapos yung nandoon. Kanina pumunta yung ninong niya, di man kami pumunta, binigyan siyang 150, sabi ko, may panggatas ka na natin. Kasi Dagdag yung gatas. yung natanggap niya, binili namin agad ng gatas at saka diaper. Ito, Bio. Ito, dagdag na, Marunong na siya. bilhin na. Ay, suso! Marunong na nga siya mag-bless eh. May ano na, ay, mag-bless Ah, ka. bless, ma'am. Bless, bless Bless, po. bless, Bless bless. po, bless. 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 God bless you. Ano naman balak niyo sa bagong taon, te? Yun, maganda-anda konti mo yung spaghetti na bigay niyo po. Di pa naluto niyo? Hindi ko pa naluto nung Pasko. Sabi ko yun na lang yung tapos yung kunding dagdagan na lang namin yung pang salad. Sa bagay, may mga bata kasi, yun yung ano din sa bata eh. Mga spaghetti talaga. Pero first time namin hindi nagpasko na hindi nagluluto. Kasi siyempre po, yung mga kapitbahay magbigay. Binigyan kayo. Sila ba? Yung mga mahilig magbigay. Masasayang lang naman. Oo. Kaysa naman, hindi naman, basta importante po Hindi walang kaya sakit. talaga nagluto Hindi talaga nagluto, ma'am. Tapos, marami din na magbibigay. Pero sa inyo, airport, ma'am, pero Nagluto na kayo nun kahit konti. paano, konti-konti, ma'am. Siyempre, kahit pagdating ng Alas alas 12, may pagsaluhan. Yun nga. Yun naman importante sa atin, sa tradisyonal natin eh. So ngayon, pag-usapan natin yung kalusugan ni Anthony. Kumusta naman na yung health ni Anthony, te? Malamig yun, mama. Yun, doon, yung Ubo. ubo niya, hika niya. Sipon. Sipon. Na naman siya sa gamot. At saka hindi po talaga ako mahilig kahit sa mga anak ko. Hindi talaga ako mahilig na check up na. Herbal lang. Herbal, yung mga oregano ko. Okay. Yung Mas okay pa yun. Yung lagundi. Magpapakulo po ako na lagundi. Yun, Mas healthy pa yun, te. Kasi purong talaga. Doon naman nahiyang naman din sila kasi sinusukan nila eh. Minsan nasasabay sa tae. Yung ganyan po yung niya. Pero binibilhan ko pa rin. Hindi niya ba namana yun, te, sa inyo? Wala naman kayo sa pamilya? Lahat yung namin, yung hika talaga, namana talaga yun sa amin. Yung hika niya. Hika mo talaga yung namin. Pero yung sa mata niya, te, ano yun? Parang sore eyes nun, kasi di ba nung ma'am, Picnic pala tayo. nung nag-picnic, kasi Jillian. Jillian nun, may sore eyes, at saka si tapos, siguro siya yung nanuhan. Kasi Nahawaan mabilis kasi. talaga kasi baby pa. Tapos nung bibilisan akong pampatak, kaso hindi man siya pwede kasi kailangan daw ng doktor
doktor na i-check. Okay. Ay, Buti may alam mo yung gamot eh. ano lang, yung didi ng nanay. Yung patak. Oh, yung kapitbahay namin kasi may nagpadidi siya. Humingi ako ng tuwing umaga at saka hapon, humingi ako ng gatas. Yeah, usually talaga pag baby na nagkakasur ay sa sa province o kahit man dito siguro sa Manila, ganun din naman ata usually ginagawa din ng nanay. Pag yung nanay may baby pang nagsususo nagbe-breastfeed pa yung nanay, yung baby din pinapatakan yung mata para maging okay, di ba? Yun ang gagaling ko sa'yo. Tapos, nung wala na yung lagnat niya, niligo ko siya. Wala. Big boy naman ikaw eh. Kamusta yung immunize niya, te? Okay na? Oh, balik niya sa ma'am, sa 4? 4? Parang January 4. Parang yung pinakalas niya na Immunize. immunize. Mayroon pa siyang pinakalas pang 1 years old. Okay. Yun yung sa 1 year old 1 niya. years old po niya. Okay. 1 year old shots yun. Parang last ganon. na yun. Kompleto na. Malapit na yung birthday, February, di ba, te? February 4. Invited ba po kami, Anthony? Invited kami? Invited ba kami sa birthday mo? Ha? Ay, just invited po kami. Punta kami, no? Kaya tayo, palaro tayo ng baby, no? Asus. Chinat namin yung nanay nito, ma'am. Oo, Ngayon, siguro, ma'am, nagpapadala yung tatay. Yun nga pala yung narinig ko na papadala ata pero doon lang sa nanay. Kinukuha yung picture mo na post sa Facebook para may pang-send siya doon Opo, yun, sa tatay. Yun nga siguro, kaya pala, minsan, pag nagtatawag siya sa mga kaibigan niya dito, kasi friend din namin itong tapos minsan pag nagpo-post ako, kinukuha niya, tapos siguro, Picture tsaka video. pag siguro na maghingi ng picture yung tatay, yun siguro yung sinisend niya. Tapos ngayon daw, mag-1 year, uwi daw siya, kasi yung tatay daw nito, ma'am, magbibigay pang 1 year. May contact pa siya pala tayo sa May papa. contact pa siya, ma'am. May contact pa siya, no? Sana makauwi si Yun Jocelyn. nga, ma'am. Sana ko. Kahit uwi lang naman siya. Pero hindi, kung lang naman dalawin niya mga anak niya, wala naman problema sa akin. Kasi yun lang talaga gusto ko, ma'am, yung kumustahin niya yung anak niya. 안토니는 정말 빠르게 성장하고 있습니다. 저희가 안토니를 처음 봤을 때보다 더 활기차고 건강하게 자라고 있는 모습을 보니 뿌듯하고 자랑스럽습니다. 멜리사 이모는 안토니가 커가는 모습을 보며 저희에게도 공유해주고 있습니다. Pag yan, ilalagay namin siya sa walker, ma'am. Diyos ko, umaakyat siya. Kaya, hindi talaga siya pwede na, kahit nasa walker siya pabayaan. Kasi, nakatuwad na siya. Pero nag-aano siya tayo, lakad-lakad na ng Oo. konti. Hawak. Hawak-hawak lang. Minsan, natatakot siya, nanginginig yung paa niya. Pero okay lang yan, te, kasi part din yan ng pag-aano niya eh. Progress ng paglalakad niya. Kaya yung ginawa ko nga, yung tuhod niya, binilang ko siya ng sapin, di ba? Oo, para hindi masugatan. magasgas. Panay lang siya naglalaway kasi siguro po, yung sa ngipin na po. Hindi ko yung bigas, te. Asan mo? Salamat, ma'am. Wait, doon ka na kay mami. Sis, nasalamat po. Salamat po. Salamat, Tita Melissa, kasi inalagaan si Anthony. Asus. 안토니가 걷는 연습을 어떻게 하는지 보여드리겠습니다. 혼자 걷는 방법을 배우고 있습니다. 혼자서 중심 잡는 법도 배워가고 있습니다. Pag nadapa yan, dyan na matututo yan. 밖에서 걸을 때 얼마나 행복해 보이나요? Sama si Ate Melissa. So that's the end of our visitation with Anthony. So let's proceed to our next Copino visitation. So for our last Copino visitation, we are here at Hayul's house. So I am very happy to announce that the Copino children will have a new program where they can thoughts on how to speak and how to write a Korean language. So one of them is Hayul. So now we will ask their permission if we could film them while we are informing about our new program. So let's go!
Hello. Hi, Mami Lani. Hello. Mami Lani, okay lang po ba? Mag-film kami? Okay lang? Sure. Mag-video kami. Okay, wait lang pala. So may inform ako Ma'am Melanie about sa may new program na gagawin yung Feel Free TV po. Kasi Kopino siya. Kung okay lang po, i-study sila ng Korean language tapos mag-write. Only one time lang naman sa isang week, Sabado lang. 3 hours lang siya. Mag-start sila mga January 8. So, yan. Sabi mo kay Tita Irene mo. Okay lang po sa'yo? Gusto mo mag-aral ng Korean? Korean, magsasalita, Korean speak, tsaka yung pag-write po. Okay lang po, Ate Hayul? Payag ka naman, Mami Lani. Okay. Okay lang. Ito, Mami Lani, yung sa ni Hayul monthly. Pati yung bigas. Yun lang, Mami Lani, yung in-inform lang kayo, party ka Hayul. Masaya po ako kasi matuturuan siya ng Korean. At least kung magkita man po sila ng tatay niya, makakapag-usap sila. So, yan lang, Mami Lani. Message na lang kasi may group chat din naman. Tayo, no? Okay, payag ka na, Ate Hayul? Okay, thank you. Salamat po. Thank you din po. Ingat po. 앞으로도 계속되는 저희 코피노 월간 방문 영상을 기대해 주세요. 감사합니다.